Tingin. Mm. Mhm. Veggies. Ganito ang pagkain dito sa sa bahay. 'Ang pasok ko sa work 7:30 hanggang 3:30. Tapos nag-start ako mag-fasting 9:00. 8 hours. Ayoko kasing gumising ng ayoko gumising ng maaga pag pag rest day. Kasi parang yun na yung ko sa sarili ko, yung kapag day off. Gusto ko, late ako gigising kasi maaga yung pasok namin. Parang yun na yung pinaka-reward ko sa sarili ko. Kung walang importanteng lakad pag rest day, hindi ako babangon. Gumigising ako. Naman, 6:00, nagigising ako. CR, tapos tulog ulit.
nagigising ako mga alas 9, alas 10, ganyan. Pero nakahiga lang ako niyan. Kung talagang pinakabangon ko, alas 12. Kasi nagugutom na ako. Nahulog yung sila. After kong kumain, magpa-plancha na ako. Pero pag may simba, yung mga gawain ko dito, late ko natatapos. Kasi after ng simba, may kasamang gala. Sumasama ako sa ka-work ko. Bus na. Bukas babalikan ko yung result ng mga pinalab kanina. Pero may may chat na yung yung clinic. Almost 2 hours kasi yung hintayin, kaya umuwi na. Ang sarap nitong gulay na to. Isa sa family ng mga lettuce. Sarap. Sili.
Makunat kasi siya. Mm. Nangagat yung ano, sili. Mas maanghang talaga ang ano, sili kapag hilaw mong kakainin. Masarap to kapag ano mainit. Hindi ko mauubos.